Good morning mga kanoknok. Andito tayo ngayon sa Sundowners dito sa Bolinao. Samahan nyo ako't ikutin natin. Tara guys, tara! Ito yung dining area nila guys. Ayan. Yan, dito kumakain yung mga lahat ng guests nila. At doon yung cashier. Doon na rin ang kitchen. Ayan. Ayan guys. Ito naman yung swimming pool nila. Common swimming pool. Ayan. Dito naliligo yung mga guests. Bali, apat na palapag yung mga belas nila guys. Ayan, no? Tapos meron pa doon sa tuktok ng bundok ng belas at swimming pool nila guys. Ito yung loob ng isang belas nila guys. Oh. Kitchen, may malaking sala. Ayan, malaking sopa. At ito yung double deck nila. Ayan. Ito yung pinaka master bedroom. May additional foam yan kung marami kayo. Itong belas pala to guys ay kasya yung 5 packs. Ito yun naman yung pinaka terrace nila. May lamesa malaki. Ayan, may mga sopa. Ayan. Itong belas na to ay nasa pool side. Ayan, ayan guys. Ito yung pool nila. Ito naman yung belas nila malaki guys. Ito yung master bedroom. Guys, ito guys ng 15 to 20 packs. Ayan, luwag ng master bedroom. Ang ganda guys. Ito naman yung pangalawang room. Ayan guys. Ito yung kitchen nila. Kitchen guys, oh. Ayan, tapos may mga pailaw-ilaw pa yung nila, center table nila guys. Ayan. Ayan, ganda. Tapos may malaking sala sila guys, oh. Ayan, makanok-nok. Ang luwag ng sala guys. Ito yung kiddie bedroom nila, may double bed na dalawa, balika siyang 4 na bata guys. Ito pa yung pangatlong room. At ito yung pinaka terrace nila guys, oh, may malaking lamesa din. At ito maganda guys, oh, meron siyang sariling swimming pool. Ayan, jacuzzi, swimming pool yan guys. Ayan, pinaka-terrace nila. Tapos meron na rin pong sofa rito. Ayan, pwede ka mag-relax niyan habang tumitingin sa tanawin kasi nasa tabing dagat. Ayan, meron na rin lutuan. Ayan, may lababo na rin dyan guys. Ayan guys, nakaka-relax talaga rito guys. Masarap ang hangin, sariwang hangin. Maraming salamat sa panonood guys. Thank you.